What's up guys? Pag-unboxing tayo ng Kilat fan. Let's go! Hi guys, unboxing Kilat fan. Kilat fan, okay. Meron siyang freebies. Kilat gloves at charger, ang battery na electric fan. Charger, dalawang charger. Oh yeah, charger. Okay, natin open the charger. Ito buksan. Okay, so Kilat battery DIR. So ito ganda, sakto lang ang bigat. So meron isa same lang ang ating electric fan na 8 inches na full metal. Ang fan ay metal lahat metal din, metal. Ito yung ano niya, mayroong low at mayroong high, off and low. So try natin guys mamaya. Ito yung charger niya. Ito yung charger ng ating Kilat Li-on charger, 21 volts 48F. Ayan, model, magana to lahat. So ito na yon guys, testingan na natin if malakas ba at mainay at legit. Sa low, wow, lakas. So guys, ang lakas. At lalo na sa high na speed. Ang lakas guys, legit Kilat power tools. Legit guys, ang lakas. Fighter ka guys, maganda. Silang battery. Battery lang yan. Ang lakas. So legit na legit.